Hi guys! Welcome back again to our channel at ito nga po palang inyong lingkod na si T-man Yan no, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay patungkol po sa strawberry Yan, napakarami pong mga Pinoy ang mga nag-aalaga ng strawberry sa mga lowlands So, ito pong video na ito ay para sa inyo kung kayo po ay nag-aalaga ng strawberry At ito po ay Garden Edition dito po sa atin sa Philippines, kilala ang Bagyo no, sa pagdating sa strawberry farm. Pero po, meron na rin pong mga nagaalagang mga Pinoy ng strawberry dito sa Lowland. Katulad ng Metro Manila, ayan, marami na po mga nagaalaga diyan, yung iba mga nasa QC, no, at sa Taguig, meron na rin diyan at sa iba't iba pang mga lugar. So, ako po ngayon ay nandito sa Plaridel, Bulacan. At ito po ang aking mga strawberry. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, lapitan natin. Yan ang aking na uh, strawberry. So, meron na siyang mga bunga. At uh, meron pong mga sisibol na flower. Yan. Dito po sa Plaza del Bulacan ay mainit. Ito pa po, po yung isa. sa nababunga nito? Diba? At meron pa pong mga uh, sisibol pa. Yan. Yan aking strawberry plant. Yan, dalawa lang sila muna sa ngayon kasi punong-puno na po yung aking garden. Hindi ko na po alam, ah. di ko na po alam kung saan ko na po ilalagay yung iba. Kaya nga meron na siyang ganto sa bitan. No, sinasabit ko siya rito. Ayan. So, ano-ano ba ang mga kailangan ng mga strawberry plant natin para tumubo sa lowland. Iyan po yung mga tuturo kong teknik sa inyo. Sana ay umubra din dyan sa inyo pong mga lokasyon. Ano? Kasi po ito naman po yung ginagawa ko dito sa may floridel Bulacan. So ngayon, ano ba yung dapat natin malaman? Una, kailangan natin ng magandang soil. Yan. Yung uh, soil natin, syempre, The best yung uh, mataba Kami po ang aming soil Siyempre hindi mawawala ang garden soil Huwag kayong bibili ng uh, Loam soil na walang soil Diba kasi iba Halo lang ano eh Ipa Bulok na ipa uh, Ano ba isa Carbonized rice hull Ano pa Vermicas carabao Karabaw manure Tapos ano pa Coco peat Diba, ay yung mga halo. Yung soil, nawawala na. So, dito po sa ating po nga strawberry, malaga syempre mayroon tayong soil. Ano ba yung mga soil requirements ito? Syempre, yung sandy soil. Tsaka yung mas mabilis sa uh, yung tubig, ma-absorb ng soil at mabilis ma-drain. Ayun yung uh, gusto ng uh, strawberry. Ayun yung pointers, number one. Ayan yung uh, dapat natin tatandaan kauna unahan bago kayo magalaga ng strawberry dapat ay meron kayong magandang soil. Okay? At at syempre bago tayo magtuloy uh, sa pangalawa, kung bago pa lang syempre sa aming channel, hinihikayat namin kayo na mag-subscribe, like and share itong uh, video na ito upang makatulong naman tayo sa iba, di ba? At kung meron kayong mga tanong, syempre, uh, just comment down below ayan o, oh, uh, pangalawa <coughs> pangalawa syempre kapag uh, sobrang uh, init ng ating panahon, katulad nyo, nasa lolan tayo, kailangan nyong kumuha nito ano ba yung uh, plastic na yan, yan po ay UV plastic yan, UV plastic kung tawagin yan po ay uh, mura lang sa Shopee o sa Lazada. Yan, mura lang yan. No, so, siguro mga nasa 100 plus. Okay, ano ba ang kailangan? Kasi meron po yung dalawa, 75 microns at 150 microns. Okay, kapag ka sobrang intense ng init sa inyo, required ko po ay 150 microns. No? Um, yung 150 microns, makapal po yun. Makapal siya na plastic, talagang ay makapal po. Pero yung 75 microns, hindi ko sa inyo ma-recommend. No? Bali pong akin pong recommendation sa inyo ay mag-150 microns kayo. Bakit? Kasi po, sunod-sunod po dumarating yung bagyo. Pag nag-75 microns kayo, maaaring masira lang kasi masyado siyang manipis. So, yung 150 microns, makapal. Lumalaban na siya sa bagyo. Ito po, nakailang bagyo na. Yan. Bali, bamboo lang yan. Bamboo. Yan. Po, pwede naman po kayo na magbakal dyan. Wala naman po problema. Pero po dito po sa amin po lugar, marami po ang mga kawayan. Ayun, meron pa tira. So, yun na po ang pinagpatungan ko ng plastic na yan. Siguro po ang 100 plus niyan, uh, 2 by ah, uh, 2 by 3 meters. Mga ganon. Malaki-laki na rin. No, kaya kung meron kayong uh, space na maliit, pwede nyo pong lagyan yan. Napaka-helpful nyan kasi kapag ka meron pong uh, flower yung inyo pong nga strawberry, bawal po siyang mabasa ng ulan. Kasi once na nag-flower yung inyong strawberry at nabasa ng ulan, hindi na po yung magtutuloy sa bunga. Mabubulok na yun. Kaya po ang payo ko sa inyo magka meron kayo nyan, kasi ang strawberry din po kapag masyadong malakas ang ulan at nababad yung roots nya pwedeng magroot rot at ano pa po pwede rin po magka yung mga dahon nya ayan o oh. tingnan nyo po wala pong uh, punggus yung dahon kasi meron tayong uh, UV plastic di ba yan so ayun po yung uh, pangalawa bali ang pangatlo tamang fertilizer. Yan, diyan tayo nagkakatalo. Marami po mga nagtatanong patungkol sa fertilizer. Ah, uh, dati rin po ako rin ganyan. Tanong-tanong, tanong, tanong nako, lagi na lang po namamatay yung aking uh, strawberry. Talagang sabi ko, ano ba yan? Talagang nung ano eh huli, talagang uh, wala na, sabi ko, suko na ako sa strawberry. Hindi di yata talaga ako para dyan. Pero Bawal pala sa ating mga Pinoy ang sumuko. No? Yung mga failures natin, yun pala ang uh, umpisa. No, yan na. Yan na, nagpapayo na. No? Yan na pala yung umpisa natin para, para po ma-perfect natin yung uh, isang bagay. So, yun, no? Ito po yung akin na perfect, oh. So, uh, ito pong aking mga strawberry. Kung mapapansin nyo, bakit ang lilitan daon Kasi po, mas mataas yung potassium content ko. Ibig sabihin, kapag uh, mataas ang potassium kesa sa nitrogen, no? lilit ng bahagya yung dahon kasi mapupunta lahat ng nutrients sa bunga. No? Ibig sabihin, no, magbubus no, mag, uh, ako para sa bunga. Gusto ko kasi lumaki ang kanyang bunga. So, ang pinaka-perfect no, na fertilizer yung 14-14-14. Doon po muna kayo mag-start. No, yung 14, 14, 14, marami po ang mga nagfe-fail dyan kasi sumusobra. Handaan nyo po lahat ng mga sobra ay masama. Yan. No, kaya po ang payo ko sa inyo pagka magpo 14, 14 kayo, ah, uh, Meron din po ako dito sa aking channel kung paano uh, paano timplayin yung 1414. Pero meron po akong isang uh, video dyan. Yung sa ano ba tawag dito? Yara Mila Winner. yon, di ba no? Eh kung mga ano kayo talaga, eh kung talaga nanonood kayo ng aking video, nandiyan po yung uh, review ng Yara Mila Winner. Pinandilig ko po sa aking uh, strawberry. Uh, tatlong baso yata nilagay ko o, o apat eh. Patay ang strawberry. Recommended ko po sa inyo ano? pagka nagtimpla kayo ng 1414 14 sa 16 liters na tubig, no? Ah, uh, konti lang, konti lang naman nabuhos dito pa sa gilid, hindi rito. Dito. Yan dito. Dito po ah, layo-layo anyo dito sa puno kasi naman yung eto naman, meron naman yung mga ugat diyan. So ngayon, ma-absorb na ng ugat 'yon. Okay? At pangalawa po, pwede rin hong, uh, di ba yung 1440 natin, di ba mga ano yan, granules. Po, pwede po kayong maglagay dyan ng uh, anim na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tagi-tagis ang piraso lang. Para at least, sure na hindi ma-overdose yung inyong mga halaman. Okay, ayun yung tip. Tip ko sa inyo. Ano pa, sa mga, ano po sa mga peste, ano sa mga peste, Ah uh, ang payo ko po sa inyo yung mag uh, organic kayo alam niyo yung uh, neem oil yon kapag uh, meron kayong mga pese pese alam niyo yung ano puti puti ako nakakainis yun balik nang balik yon, no? lalong lalo na sa misile grabe ang dami nun so ano so guys ang payo ko sa inyo mag uh, organic kayo kasi po pwede to kapitan ng insecticide pag kayang kinain nyo makakain na rin ng insecticide bali ako ang gamit ko kasi na chemical ay yung 7 gumagamit ako ng 7 kapag wala pang bunga pero kung meron ng bunga lalo na to nako hindi na ako gumagamit nun uh, nag uh, organic na lang ako na pesticide yan kasi bakit eh nako eh mahirap no lalo na yung ating uh, health sabi nga health is wealth kaya dapat maging uh, maingat tayo sa pagpili ng pesticide o insecticide di ba kasi baka mamaya hindi lang ang insekto ang mamatay nako baka mamaya maapektuhan din yung ating uh, health no ayo no so ito yung aking uh, strawberry maayos naman sila dito sa Plaridel Bulacan yan at na uh, perfecto na yung uh, fertilizer. Huwag na po kayong gumamit ng iba't ibang fertilizer, no? Ano bang brand ng fertilizer ang gamit ko? Hanapin nyo po yung Atlas brand. No, meron din yata yun sa Shopee or sa Lazada. Yan. Ha, huh, nakakahingal no So, ayun. Uh, Atlas na 1414. Maganda po yun kasi yun din po ang gamit ko rito sa mga to. Katulad nito. Konting tour lang. Yan, alam nyo po ba kung ano yan? Ayan po yung FIG. Fig. Fig fruit. Yan po ay Iraqi fig. Yan, so may mga bunga pa siya. Kaya lang mga bata. Ito, uh, hinog na siya. So po pwede na pong i-harvest So ito naman, mga kamatis ko. Ayan. Mga kamatis. Pomegranate. Ayan, kung may Ayan, yan po yung aking mga alaga. Ayan. Diba? Yan po yung aking mga alaga rito sa aking pong garden. Siyempre kasama na yung uh, strawberry dyan. Ayan, kung meron po kayong mga katanungan, welcome na welcome po kayo na mag-comment below. No? Mag-comment lang kayo dyan sa comment box at pipilitin namin sagutin ang mga katanungan nyo. Yan. <laughs> no? Pero po ayon po sa aming mga experience, syempre, disclaimer lang, hindi po ako professional dito sa strawberry. At yun po, no? kasama lang nyo ako na natututo pa ba? Diba? At kung meron pa hong mga gustong mag-share ng kanila po mga kaalaman regarding dito sa strawberry, ay you are very welcome na mag-comment dito sa aming channel. Yan. No, at ma-appreciate namin 'yan. Nako. Tandaan niyo po guys, huwag kayong susuko. Kapag ka gusto niyo, huwag niyo sukuan. 'Di ba? Lalo na ako ito, no. Strawberry, muntik na ako sumuko diyan. Ngayon lang talaga ako naka naka ano naka uh, ano ba tawag dito nakaramdam ng encouragement no tanggal lahat yung stress mo nung una kasi nakita mo na ito eh no, di ba kita nyo ang cute cute mm. ang cute cute oh looks healthy naman so guys pansin nyo di ba meron ako alambre diyan sinasabit ko kasi dito yan bakit ko po Ba't ko po siya sinasabit? Kasi po, uso po yung daga rito. Kasi po, tabi kami ng palayan. Atin-atin lang to. No, tabi kami ng palayan. Marami hong dagang bukid. <laughs> yung po yung dating uh, uh, nakikihati pa no, sa aking nga uh, strawberry. Imbis na bukas ang harvest, nako, naunaan ako ng daga nung gabi pa. 'di ba? kaya ngayon naglagay ako nito pang sabit. So, ano pa pa yung uh, susunod na tip natin? Guys, kailangan yan ng 8 hours sunlight or more. 8 hours or more na sunlight. No, kayo mga taga loland 8 hours or more na sunlight ang kailangan ng ating mga strawberry. Yan. Okay, pero kailangan merong kang UV plastic. Pagka wala, luto lahat yan <laughs> Ano? lang naman eh, no? Kaya mag-ingat tayo. dyan na ang full tips binigay ko na sa inyo. Ang fertilizer kong gamit 14-14-14. Hindi na ako nagbago ng fertilizer dito ah sa akin strawberry. Ah nag nagano lang ako ng konting potash, naghalo ako kasi nga syempre eh, nagbubunga na 'yung ating mga strawberry. Pag naghalo ako ng potash, lumilit na 'yung mga dahon. Unlike before, lalaki no? Kasi nga yung uh, ano yan, nutrients bumubus na sa bunga. Ayan, no? Yun lang guys ang ating topping ngayon ay patungkol sa strawberry. Ay nako, no? Uh, salamat at nakabuhay na tayo ng strawberry. Ang ganda-ganda, no? Ayan, no? Oh. Kita nyo? Ganda. Oop. Andito kasi yung bunga nyan eh. Yun, no? Oh. Diba nakikita nyo? Ayun pa, may nagtatago pa. Ayun, oh, no oh. Kita nyo, guys. Ayan. Di ba? Ang cool. So, guys, yun lang, no? Ah, uh, syempre, hinikayat ko pa rin yung mga hindi pa nagsasubscribe dyan. No, libre lang ang mag-click ng subscribe. Yan po ay uh, malaking tulong na po sa aming mga nagbablog lalong lalo na yung mga nagbibigay kami ng tips malaking tulong sa amin yung pag uh, sa subscribe nyo at syempre meron din kayong benefit kasi kapag ka pinindot nyo yung bell button lagi po kayong always updated sa aming mga pinag-upload dito kapag ka yung aming video ay ka like like ilike nyo naman din Now, yun lang po na no? at uh, salamat at god bless po sa ating lahat ako nga po palang inyong lingkod na si D man.